Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang yung mga araw, dala-dala pa kita sa aking sinapupunan. Yung araw na ang sakit, sobrang sakit, tiniis ko lahat para maisilang kita ng maayos at nagkaroon ka ng mga kapatid. Ngayon, hindi ko talaga maisip na graduation mo na, Kuya Jade. Diba? Ang bilis lang ng panahon. Alam mo, ang sakit na magkalayo tayo sa isa't isa, pati yung mga kapatid mo. Pero tiniis ko kahit nasa malayo ako para sa inyo. Pero alam mo, ang sakit marinig yung umiyak ka at sinabi mo, "Mama, gusto ko ikaw yung kasama ko sa graduation." Alam mo, ang dami ko ng pinagdaanan na mga problema, mga sakit sa buhay. Pero, kinaya ko yun. Pero yung sinabi mo, hindi ko talaga mapigilan na mapaluha ako. Sobra. Grabe yung iyak ko. Sobrang nasaktan ako. Alam ko yung nararamdaman mo. Bilang isang ina, makita ka na malungkot. Ang hirap talaga. Pero sadyang ganyan ang buhay. Kuya Jade, kunting tiis na lang. Magsama ulit tayo. Pati ng mga kapatid mo. Basta mag-aral ka lang ng mabuti para makita ng iyong mga kapatid ang pagsisikap mo, kasi kuya ka nila. Kuya Jade, God bless and more blessings to come and good health. Congratulations, Kuya. Mahal ka ni Mama at ni Papa. Tandaan mo yan. Kahit anong mangyari, andito lang kami palagi sa iyo. Kayo ng mga kapatid mo. Ang hirap talaga pag isang OFW. Alam nyo ang sakit, pero para sa kanila naman yung ginagawa mo. Ginagawa ko. Diba? Basta Kuya Jade, mag-ingat ka palagi dyan. Mahal ka ni Mama at yung mga kapatid mo. I love you so much, Kuya Jade.